So magtanong ka lang para alam kung saan yung direction. Okay? So yun lang. Sabi ko rito, ang saya nung destination namin ngayon. We're blessed kasi during this pandemic COVID-19, we have a chance pa rin na makapunta rito, di ba? Ang daming mga tao nasa bahay lang, pero kami at least kahit papaano every Saturday, kasi may trabaho kasi ako, so work from home, so at least meron akong spare time na magbike. I'm blessed kasi dito sa Sual Pangasinan, wherein ang ganda ng place. So yun lang. I'm digging through the glove box. I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack, and you can pick our soundtrack. We're heading for the East Coast tonight, so pack your bags and hold on tight, 'cause we're taking off. Pack up here, track is in. Pack up here, in. Track your backpack here, in back coast, hold back there in. Run away with me, we're on the way to New York City. Take my hand and see, Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right, you'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City. And say hello to New York City. And say hello to New York City. Feet up on the dashboard, we're driving with the windows down. Did you forget your phone cord? We'll buy one in the next small town. Dinner at an IHOP, a shower at a truck stop. We'll listen to some Johnny Cash. Take my hand and don't look back, 'cause we're moving on. Pack up here, track is in. Pack up here, in. Track your backpack here, in back coast, hold back. Good morning. Time check. Dito na kami ngayon sa Dagupan. Oras na ay 5:20. So umalis kami sa Mangaldan ng 4:40. So dito na kami ngayon sa Lukaw. So diretso na kami ngayon sa diretso na to papuntang Bugalyon muna. After sa Bugalyon, diretso na kami sa Labrador. At hindi ko alam kung diretso pa kami dun sa Sual, dun sa Little Batanes na sinasabi nila. So check nyo yan, okay? Bye for now. Hello, good morning. Welcome to my vlog. Hello, good morning. Welcome to my vlog. So nandito po kami ngayon sa Labrador. Hello, good morning. Welcome to my vlog for this Saturday morning. So nandito po kami ngayon sa Our Lady of Lourdes Parish, dito sa Bugalyon. So ang destination namin is sa Labrador, Sual. Pero drop bike po kami rito sa Bugalyon kasi may kaibigan ako rito na nakasama ko dito rin sa Bugalyon na nagbike papuntang Mount Zion. Ngayon tutulungan niya kami i-guide kami papunta sa Labrador to Sual kasi may mga magagandang place doon na pwede namin puntahan. So check niyo yan mamaya, okay? So yun, dito kami for please ask for a blessing before kami pumunta ng Labrador at Sual. So check nyo yan mamaya. Bye for now. Bye. Dito sa Labrador. So antay nag-stop over lang kami para magpag-picture.
yun. Check nyo mamaya. Hindi ko pa alam kung saan kami pupunta. Kasi depende doon sa magkakain sa. So, watch out. Time ngayon, nasa ano na, 6:50 dito sa unang barangay ng Labrador. Okay? So, bye. Sa Sual. Dito kami sa fish portal. So, yan. Akit kami ng Little Batanes. Akala namin hindi na makikita yung lagay sa pala inantay kami dito sa kainan. Nagpa-reserve ko siya ng yun, watch out po mamaya yung Little Batanes. Hello guys, welcome to my vlog again. So, dito po kami sa fish portal dito sa Sual. So, yun, napakaganda-ganda ng place. Dun sa mga ka-bikers ko na hindi pa nakapunta rito, try nyo pong pumunta, napakaganda. Grabe. So, ito yung mga kasama ko. Yun. Wow. Yun po. Woo! Grabe, ganda. Ha! Shucks, ganda ng lugar. Po kayo rito. Wow. Ay, napakatahimik ng lugar. Dagat ang makikita. Oh, fish portal. Oh, ganda. Woo! Yes! Ay, ganda! Ganda! Woo! Ay! Ganda! Flip! Haha! Ganda, grabe. Ay, tapo kayo ito. Leo. So guys, mga kabikers, mga kapadyak na hindi pa nakapunta ng Sual, punta po kayo dito sa Sual, napakaganda. At daanan nyo rin itong fish portal. So pupunta po kami, ang target po namin ay pumunta doon sa Little Batanes ng Sual. Open na raw, sabi ng kasama ko si Leo, siyang tour guide namin dito. From Bugal yun po siya. So yun, watch out po mamaya, okay? Paano pa tayo na Little Batanes? Dadaan tayong Kauyaw. Uyaw. Dadaan tayo ng Baybay. May ano po tayo Baybay. Dadaanan natin dalawang barangay po yun. Baybay Sur, tapos Baybay North. Tapos check tayo ng siguro mga 15 minutes. 2 minutes? Or 5 minutes. Pero kaya naman po, may lang naman po yung Kaya naman. Okay. So yun. Kagabi, nag-stay na ako. Nag-google maps na din. Gumagamit po kasi ako ng Starbucks sa phone. Okay. Hindi po yung may loss. Yung dala ko parang pang-picture na. So mga pagpunta doon, ilang minutes pa? Pag pupunta po tayo kasi doon, siguro po, kaya naman po ng 1 hour. 1 hour? Opo, kasi dito tayo dati. Okay. Magpapashortcut na tayo. Sa Alaminos, Malayo na, no? Malayo na yun. So 1 hour pa daw dito sa fish port ng Sual, going to Batanes, Little Batanes. Okay? So watch out for that. Okay. Bye for now. Hello. So update lang. Dito kami sa view deck ng Sual. So kapag pupunta kayo ng Sual, ito rin yung madadaanan nyo. Pwede kayong magpa-picture dito. Kita yung view.
ng Sual Island. Kita yung fish port. Okay. Yeah, lumilipad yung kasama ko. Hello guys, so update lang, dito na kami, malapit na kami sa Little Batanes. Kung makikita nyo yung mga bundok, kung titignan nyo yung bundok, parang New Zealand yung dating. doon sa bayan. So yan po yung tour guide namin, si Ana Leo, 15 years old yan, pero ang dami nang napuntahan dito sa Labrador, Adamino, sa Aguilar, ganun. Since taga-Bugal yung lapit lang po. Gamit niya is road bike. Sa amin, mountain bike naman. So, kawawa kami sa kanya. Palagi niya kaming iniiwanan. Okay lang din naman. Kasi nag-stop naman siya, tinaantay kami. So, watch out po sa Little Batanes, okay? See you there. Okay, bye for now. Pag pupunta ka ng Little Batanes, ito yung isang madadaanan mo. Nakakapilay daw to. Marami daw nagtutruck dito. Siya na to. So yap dito. Sobrang makunat yung makunat yung ahon. Grabe. Ito Barangay Pangasinan. So dito na kami sa Barangay Pangasinan. Medyo malapit na rin papunta sa Little Batanes. So siguro ilang kilometro na lang. Okay? See you there. Hello guys. So stop over muna kami dito sa malapit sa Sual Tower. So dyan po yung power plant. Stop muna dahil ang ganda ng view. Tsaka makikipag-cooperate yung araw. Hindi mainit. Ganda mag-travel. So yun. Ganda. Guys, so dito na kami sa Bagbag Beach or Little Batanes na kung tawagin. So lapit na kami. Dito na kami sa bungad. So dito na kami doon. Check namin. So kita-kita tayo. Okay? Bye for now. Kami doon sa taas ng bundok. So bago ka makapunta doon, kailangan mo nang dumaan sa ganito. So
Tapos yung bike hindi namin madala-dala kasi dahil nga ito yung daan. Whew! Grabe. Dito na kami. Grabe. Whew! So dapat maganda-ganda yung sapatos mo para ano kasi masyadong madalim yung mga bato. So, aha. So, balik tayo guys. So, lakas ng alon. So, nabasa yung sapatos ko. Grabe. Grabe. Oh, yung dadaanan mo. Tara. Tara. Yeah, ito yung dadaanan. Ito yung dadaanan natin. Grabe. Bago ka makapunta doon. Hello guys, welcome back. Makakit na po ako dun sa Little Batanes na sinasabi nila, yung bundok dito na aakyatin mo para at least para kang nasa Batanes. So grabe yung pagdadaanan mo rin bago pumunta rito. Akyatin mo yung bundok, dadaanan mo yung mga matutulis na bato sa gilid ng beach, tapos ka na. Grabe, dito na, ang saya, malapit na. Woo! Little Batanes, here it comes. Here we go. Woo! Dirik na yung araw, last na. Ang oras ngayon 11:11. So ito yung mga nakakyat. Saya, ito na kami. Sarap. Woo! Grabe, isa na namang bundok yung nakyat ko sa taas. Sulit yung pagod. Sa mga bikers na hindi pa nakapunta rito, punta kayo dito, napakaganda, grabe. Ganun din sa mga nagmumotor. Tsaka yung mga adventure na kagaya namin. Ito po, try nyo pupunta rito sa Sual. Barangay Bagbag. So yan, grabe, ganda. Saya. Woo! Yun yung Handod Island. Kita na rito.
Hello guys, welcome to my vlog again. So nandito na po kami sa Little Batanes. So kasama ko si Philip, yun po siya. Alright, so yun, puro mo naman yung Alabino, saan ba yun? Yun daw, yun. Hindi ko mabilang eh. Alam ko isang Dami yan, daan eh. dami yan. So yun po, dito na po kami, ang saya. Sulit yung pagod, grabe yung pagdadaanan mo eh. Kumbaga bago ka makapunta rito, yung dadaanan mo, ang daming pato-pato na talagang nakakatakot kasi baka madulas ka, pwede kang ma-injury, gano'n, bago makapunta rito. So guys, pag pupunta kayo rito, make sure na nakasapatos, gano'n. Kasi mabubutas kapag naka-sleeper lang kayo eh. Or kaya yung matigas na sandals, gano'n, bago kung balak yung pumunta rito. And yun, makikita nyo rito sa taas ng bundok, tinatawag ng Little Batanes. Makikita nyo rito yung Ambalangan-Dalin. Yun po yun, Ambalangan-Dalin. Dito po sa kikita nyo yung Sual Power Plant. Ayan. So grabe talaga, ang saya. Hirap. Biruin nyo from Mangaldan papunta rito, nasa kami, 75 kilometers more or less, tapos babalik pa kami. So medyo malayo to. Ang grabe yung akala namin yung daan parang simple lang, sabi shortcut daw, yung parang daming ahon, daming lusong, daming pinakamaraming ahon ng ahon, tapos lusong, gano'n, parang walang katapusan. Parang ayaw na nga namin pero nung talaga syempre dito naman na kami, so go lang, nawala pa kami, tapos yung kasama pa namin nauna na siya, so hindi namin alam yung daan, siya yung guide namin, so tanong-tanong na lang, basta kasama mo palagi yung si magtanong, hindi ka mawawala. So yun, pag magbabike ka, lalo na napag-iwanan ka, lagi mong tatandaan, walang masamang magtanong, so magtanong ka lang para malaman mo kung saan yung direksyon. Okay, so yun lang sasabi ko rito. Ang saya nung destination namin ngayon. We're blessed kasi during this pandemic COVID-19, we have a chance pa rin na makapunta rito, diba? Tayong mga tao nasa bahay lang, pero kami at least kahit papaano every Saturday, kasi may trabaho kasi ako, so work from home, so at least meron akong spare time na magbike. I'm blessed kasi dito sa Sual Pangasinan, wherein ang ganda ng place. So yun lang sasabi, sana kayanin pa yung namin na endurance namin pauwi. Yun ang mahirap eh, masaya yung papunta, ang mahirap yung pauwi. Especially mainit na, it's already 11:20, so mag-alas 12 na bago kami nakakyat dito. So saya, yun lang masasabi ko guys. So hanggang dito na lang yung vlog ko. Siguro later on mag-aano na lang, check ko na lang, baka may maganda pa kami place na mapuntahan, then update. Okay, so hanggang dito na lang. So ito po yung kabuuan ng Little Batanes na sinasabi nila. Parang nasa Batanes talaga. Grabe, saya. Dito lang yan sa Sual Pangasinan. Wala po kami. Ano ba yan? Pati para man dito sa bundok, makawala ka ulit. Hi guys, so yun po yung kasama ko, nauuna na yun. Dugas nila ata. Hindi lang. So ito yung mga dadaanan mo. Nabasa ulit. Nabasa ulit. Ito yun. Bago ka makapunta dito.
Dito na kami sa baba. Yes! Dito na kami. Success! I believe I can fly. Dagat na! Woo! Masari sa batis ko! Yun! Saya! Grabe, nakikipag-abulan ka sa alon. Eto, bibilisan mo lang dito para di ka maunahan ng alon. Kasi kung hindi, mababasa ka. So yun lang. Saya. Saya. Experience. Ngayon ito po katulis. Oh. Tira nyo yan. Tutulis siya. Woo! Natutulis yung mga bato. Grabe. Oh. Shucks, may tutorial. Woo! Yun. Buti na lang at masaya, tapos nandito pa yung bike namin. Grabe. Power. Thank you. Thank you. Bilantayin yung bike namin. Nasa unahan pa naman yung bike ko. Si Greenie oh. Ha? Tatlo yan. Kasama niya si si Jackie. Tapos si Blue. Alright. Poblasyon. Sa amin, sa mga dal lang. Grabe. Nakasawa na sa Pilipinas eh. Oh, 75 kilometers again. Leo, kumusta naman? Experience? Lagi tayong iiwan. Oo, palagi yan eh. Sinadlo ko po kayo sa pagbaba kasi baka abutan tayo ng high tide dyan eh. Oo nga eh. Naabutan nga po ko dun sa may bandang gitna. Oo nga eh, yun ang problema pag nabutan ka. Pero wala nang silbi yung high tide sa akin, tapos labas na yung sapatos ko. Grabe. Thank you. Ingat kayo, ingat kayo. Ingat kayo. Bye. Okay, next ride. So, yun magagandahan sa mga kapag ikaw nagbabike, mountain bike. So, may mga kasama ka rin dito. Yung tulungan ba? Tapos parang kayo magkakaibigan. Kung saan man kayo magpunta. Kahit hindi mo kakilala, basta nagba-mountain bike. Tapos lang, kusina lang or pot-pot or kahit approach mo lang sila, medyo okay lang. Yun ang kagandahan sa mga bukod sa physical yung mountain bike, kahit saan pwede. Yun ang maganda. Ito road bike yan, post mountain bike. Digging through the glove box, I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior So year. time check, pauwi kami 5:10 PM from Batanes, Little Batanes, doon sa Sual Pangasinan, to returning back dito sa Mangaldan. So buti na lang medyo okay naman yung daan, panahon, tapos yung sitwasyon, buti kinaya din namin. So yun, hirap din, maganda, enjoy siya, kaso yung hirap din yung pag-uwi, lalo na sa amin layo nun. So inabot kami ng 130 kilometers more or less. So ito yung pinakamahaba naming ride ni Philip. So yun, so hanggang sa next vlog ko. Okay, so bye for now. Pagod pero enjoy naman at success.